Hindi kami nag-math, English, Japanese. Siya yung nag-recommend sa amin na mag-take ng test dun sa Fuchunishi sa school namin. Ang kalat kainin neto. Parang naman, makalat din naman tayo. Hey guys, it's your boy Kenzo Martini and we are back with another mukbang bang bang! Yeah! As you can see, magmumukbang tayo. Siyempre di ko naman ito makakain lahat, so for today's vlog, we have a special guest. Sino guys? Wala nang iba ba kundi si... Wala nang iba ba kung hindi si... Hey! Leon K guys. So, hi Leon. You're back. Hi, I'm back. As you can see sa title, this is gonna be a story time of how we got in or how we got in or out. Am I in or out? How we got in a Japanese high school. Guys, bago nyo panoorin to, go grab your drinks, go grab your food, panoorin nyo to. Sit back, relax, and enjoy this because this is gonna be a story time and yeah. Let's start. Let's start. So yeah, let's start with the mukbang bang bang. So guys, nag-story ako sa Instagram kung anong gusto nyong food na kainin namin for this mukbang bang bang. And pinili nyo yung any Japanese fast food chain. Yes, any Japanese fast food chain. And for today's nakalagay din to, etong Moss Burger na to. Ito pala. Dun sa choices. Tapos na-realize namin, Japanese fast food pala yun. So, ito na lang pinili. Makes sense naman, diba? Yun na nga, ang cute nga guys kasi nung nag-take out kami, may binigay silang placemat. Ang cute, diba? Thank you to Moss Burger. Baka naman. Paano ba sa ano yan? Paano ba sa Japanese yan? Tapos. So yeah, we have here, ano to, onion rings and chicken. Yeah! Tapos ito yung burger namin. Kumuha kami ng dalawang burgers. Nagdalaw kami. And our drinks here, ginger ale. Use plastic straw. Use metal straw. Yeah, they're using metal straw. Yeah, metal straw. Use metal straw. Pero kakabili lang natin yun. We got ourselves chicken cheeseburger. Chicken cheeseburger. Paras kami, no, isa. Tapos ito, spicy Moss Burger. Tapos ito, rice yakiniku burger. So yung patty niya, and rice. Hindi ko lang paano. Rice tapos, natatawag din ako. Bale, so nag-start ako dito nun. Nagtanong lang ako sa City Hall namin, guys. If bago ka dito, okay din magtanong sa City Hall. Like, sa personnel ng City Hall. Kung saan pwede mag-aral as a foreign student. Dati wala talaga akong idea nun kasi bago lang din ako dito. Yun, nagtanong kami. So, sinuggest nila na mag-aral ako sa language school muna. Which is YSC, our school before. Neto nila kami nagkakilala. Sa YSC Global School na tinatawag nila. And big help din siya sa akin kasi sobrang doon ko natutunan lahat ng basics. Paano sumulat, paano magbasa ng onte. Hindi ko nagamit ng maayos yung napag-aralan ko doon until pumasok kami sa normal Japanese high school, which is yung school namin ngayon, sa Fuchunishi High School. Actually, nung dumating kami dito, mga 3 months yata, wala kaming ginawa. As in, nasa bahay lang kami. Same lang din ako ginawa. Wala kaming ginawa. Doon sa 3 months na yun, siguro mga isang buwan, nag-start naman kami mag-practice, magsulat ng hiragana, katakana, kung paano din basahin yun. Hindi ko alam kung sino makahanap nun nung YSC. Basta nalaman namin na may Japanese language school pala dun, malapit sa amin. Kasi nag-enroll kami. Almost half a year din ako nag-aral dun. Half a year ako nag-aral dun. By that time, sila, mag-1 year na, di ba? Mag-1 year na. Mag-1 year na sila dun. Yung knowledge ko, hindi rin ganun ka-advanced katulad ng sa kanila. Parang head ng school doon, si Miss Pitchford. Hi Miss Pitchford if you're watching this. Siya yung nag-recommend sa amin na mag-enroll or like mag-take ng test doon sa Fuchunishi, sa school namin. And kasi doon sa Fuchunishi may may foreign support din kasi. Foreign student support. Pero yung foreign student support nila kasi bago pa lang, almost 3 years pa. Pang 3rd batch pa lang kami ng foreign high school students.
Pero dun kasi sa YSC, talagang hands-on sila sa students. Compared sa normal high school sa Japanese, sa YSC, hands-on sila sa students and sa work. Sa work yun, mas chill sila mag-explain. Ang disadvantage lang kapag nanggaling ka sa ganong environment, pag pumasok ka na talaga sa totoong Japanese school, parang mabibigla ka. Mabibigla ka. Ang kalat kainin neto. Parang makalat din naman tayo. Okay, so marami nagtatanong kung paano kami nakapasok. Oo, paano kami nakapasok and yung test ba, kung paano ba yung test doon. Nasabi nga namin kanina na ni-recommend din ng teacher, ng head ng language school namin kasi may foreign student support siya. So yung exam namin, hindi kami nag-math, English, Japanese test, ganun. So, since essay and interview lang yung kailangan namin gawin for entrance test, for almost 3 months or 2 months, doon kami nag-focus and nag-review. Almost every day or every week, meron kaming interview, practice. And doon pala sa test namin, may 2 choices ka lagi. If you want to do it in English or Japanese. True. True. So yun, may choice ka naman if you wanna do it English essay and Japanese interview or Japanese essay, English interview, or both. Ano bang ginawa mo sa'yo nun? Ako ginawa ko both English essay and English interview. Diba? Ang ginawa ko, yung interview ko, Japanese, tapos yung essay ko, English. Kasi yung pre-practice namin sa YSC nun, Japanese talaga. So parang mas comfortable ako nung Japanese na. Actually, minemorize ko lang lahat eh. Hindi ko nga sure na makakapasok ako. Kasi parang, nung interview na talaga, parang nablangko ako. Nablangko yung utak ko. Tapos, may mga tinatanong sila na hindi ko alam. So, parang, ano ba? Makakapasok ba ako? Ganun. Bali, dun pala sa school namin, every year, meron silang specific number of students lang na tinatanggap. Foreign students. Kasi usually 15, pero this year daw mga 20? Naging 20 na. 20 na. Salamat naman sa Diyos at nakapasa kami ng lahat ng nasa klase namin, maliban sa isa pa. Oo. Yung nag-apply nung time na yun, 19 students. Ang tatanggapin, 15. So medyo kabado pa rin kami. Yes, kabado kami nun. Kasi isipin mo ako, 6 months pa lang ako nag-aaral nun and hindi pa ako marunong talaga magsalita. As in, guys, nung 6 months na yung pag-aaral ko nun, hindi enough. Para maging ka. I mean, for me, iba-iba kasi naman. Iba-iba naman tayo ng pace. So, for me, that time, hindi pa ako ganun hindi man fluent, pero normal na sentence structure, hindi pa rin ako marunong. Gets niyo yun? And nagsastruggle pa rin ako that time. So, just to play safe. Kasi, hindi rin naman ako sure kung makapasa ako na yun. So, just to play safe, nag-English ako sa test, guys. Which is okay lang din naman, kasi marami din naman nakapasa na nag-English lang. Kailangan ako nung sinubok. Marami kaming kasamang foreign students nun na dito nag-junior high. Marami kaming kasamang nag-test nun na dito nag-junior high. So, parang advantage mo sa kanila yun eh. Kami, ano bang ginawa namin? Nagkakuhan lang kami sa YST. Tawa lang kami ng tawa na. So, sa school namin, pinapagawa everyday, halos everyday, pinapa-construct na kami ng essay. In English. Oo. If balak nyo pumasok sa school namin, kaya lang lumakas loob nyo. Hindi ganun kahirap yung entrance test. Sa totoo lang. Kinakabahan ako nun, yes. Pero dapat din na confident ka din. In a way. Huwag kayong masyadong kabahan kasi hindi naman sila ganun ka-critical sa English dito. Basta mabigay mo yung message mo or yung gusto mong ipahayag. No? Kasi isa sa question doon, sabihin na namin, bakit mo gustong pumasok sa school na to? Why do you want to enter this school? Simplihan niya lang yung sagot. Sabihin niya na, kasi nga may foreign support. If mag-interview kayo, be precise. Go straight to the point. Huwag nang pa-ikot-ikot pa kasi mas okay yun sa kanila. Kumbaga, ganun mag-communicate yung mga Hapon dito. Wala na silang paligoy-ligoy pa. I wanna be in your school. Please accept me. Straight to the point.
Chicken. Ang teacher na nag-interview sa akin, hindi ko masyado naiintindihan yung English niya. Yun yung mahirap. Kung hindi mo naiintindihan yung sinasabi niya sa English. Yung nag-English na kayo, pero hindi mo pa rin maintindihan sinasabi niya. Kung hindi nyo naman maintindihan, okay lang din na magsabi kayo ng, can you say it one more time? Kami. Nakapasa kami. And yun yung masaya doon, guys, kasi Okay, tama. sama-sama pa rin kami, y'all. Out of 19 test takers, 7 kaming taga YSC, school na pumasa doon. Not bad. Not bad. Sarap. Sharp. Sama. Gusto mo? So after namin makita yung results and pumasa kami, diretso na kami agad sa registrar's office para mag-enroll, magbayad ng enrollment fee and all that. Pero And sinukatan na din kami ng uniform nung day na yun mismo. Oh? Oo nga pala. Magkaiba yata kami ng school talaga. Magkaiba talaga. Nag-enroll na kami agad and sinukatan na agad kami uniform. Nung day na yun. Nung day na yun. A few moments later. Paano story? Yummy. Nakaya, guys. Pamakbang-mukbang kasi eh. Sabi ko sa'yo, mabibigla ka eh. Hindi kasi sa kumain ng breakfast, ayan, nabigla tuloy yung tiyan niya sa dami ng kinain. Hindi, ganito. Basta. Grabe, first time ko kumain ng gantong mukbang. First time ko magganto yung 2 burger. Yung last mukbang natin, sabi nga lang, ang dami kasi natin, kaya konti lang ang kinain namin. Pero grabe to. So yun na nga guys, naubos na namin yung food. Before pala natin to i-end, gusto ko lang mag-shoutout. Yes. So gusto namin i-shoutout si Pauline Chang. Hi ate. Shoutout din kay Love Legaspi. And also, shoutout kay Rain. Shoutout kay Trisha Asuncion. Thank you sa panonood lagi guys and sa pagsuporta sa akin, sa kanya. Thank you guys for the support. I guess that's it for this mock. Bang, bang, bang! Yeah, I hope you enjoyed guys. If you have any content suggestions or if you like this video, please comment down below. Let us know what you think. And pag may questions kayo, comment down below lang. Don't forget to like and subscribe to this channel guys. Thank you so much for watching. See you on my next video. Peace out.